Okay, now we're back. Grabe ito nga 12 minutes ba? Hikog kayo 12 minutes. Pwede na. Patay akong baterya. Ang gabi. Tanan na oh, low car wash, low wash, low. But anyway guys, mo na atong weather conditions sa pagkakaroon. Ron niya, I think mawala. Ang nakatsada aning atong weather karon kay kuanong god, hangin ba? Hangin. So uksra kayo. Di ra kay ta mabalaka. Kuan pa ni siya. Ito pa ning tulog. Wala na ang gamit ali. Sakyan na nakuha na siya. Hindi niyo makitaan guys sa kamera ang pa, no? Ang mga lahulog na snow ay little particle sa bahay. What's up guys? So today is a stormy day. Woo! Look at this. Yeah. You're seeing it right. Arslan is ready. Look at that. Gushing. Good luck. Look at there outside. Look at there outside. Yeah. It's throwing so much. Ha! Dudong Bogart will do this. Of course, I have faith on you. Good luck.